everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, samahan niyo ako magluto ng tinolang halaan. Ilagay ko na rin po yung ating sibuyas. Lalagyan ko lang ito ng 1 tablespoon ng butter. Para mas masarap po siya. Maglalagay na rin po tayo ng pamintang durog. Okay na po ito. Ngayon naman po ilalagay na natin yung ating halaan. Ilalagay ko na rin yung ating sili. Yan ko lang po siya dyan. Tatakpan ko lang po hanggang sa mag-release ng tubig yung ating shell. Ngayon naman po, dadagdagan na natin ito ng tubig. Naman po, titimplahan na natin ito. Okay na po siya. Maglalagay din po tayo ng magic sarap. Ngayon naman po, ilalagay na natin